computer. 5 minutes left or time is up.
Computer. So. Ang bango? Bait din daw bango. Kalau teman-teman yang pikir ako, ngayon, amin. $5.50. Have a nice day.
Pero okay lang naman. Nandito at ako nandito sa ano kung ibang hindi ang lugar ito at lahat ng ibang gayaw ng iba. Three. Computer 3. Its previous version. Dua-dua sa na ano buat doon. Iya ka lang. Buat ng doon. Ano yan?
Hey, mother. Stop. Dito, dito, pa rin yung lawas mo. Ano naman? Ito, ang lawas mo. Ano naman? Lawas mo. Ano ito? Ayan. Di ba napawil ako? Wala na dumagan. Hindi naman nakaisip ko. Anong B? May factor together. Yung dumapapasugan. Ha? Tapi niyo dapat si James Balidas na mga niyo. Hindi, hindi na kami lang. Going down, up, okay. Like, Bago nga ka na. Yan ka. Ito ka lang, pamapa ka. Lepas kaya kung bulong. Wala pa ang dito. Na, the control. Okay, ito. Naglalaw niya dito. Pahali ko to. ano? Naglalaw niya dito. Pahali ko to. Ano sinara? Bango? Ay, remoter.
Dad. Wow! So, ako na din. I don't know. Thank you, Mario. Hmm? Ha?
Ganito. Dos. Sorry, to bumi. Wow! Computer. Connected. Computer. 4. Has previous version. Yung diba?
paliwanag ito. Pag nakakalog siya ng mga ko, oo, doon sa kapatid ng kapatid. At dahil natatrabaho sa mga kapatid, Ay, ang dark, maybe ito. So, wala, ganyan po. ah, ah.
Alam mo yung nakapod ko. Ay, yun nga alakawa. Nakapalip ko. Ito ay yung nakakadalaga ng susi ko. Oh, yun, so, yun. Ang alay na kamay ko. Nakatay mo. Kasi Sa kanya ako mabalik. Oh! Mapatrik ka ba? Ikaw ka rin yung dahil nga daw sa
That's why you. That's why you. Talaga kung kaya na ba? Dati yung physical power, ano, ako pinaka-ano, ako sabi sa one,
Sound. Tingnan mo. Para ba makabigyan ng ano ha? Headset. No? Beng, beng sound din tayo. Beng, ini nga na ini. Tapi so,
Ay, kulay. Ah, yun. Hindi ka maklase. Hindi ka maklase. Hindi ko alam. Hindi ka maklase.
Ay, ganun. Grabe ka. Halat.
Berlin. I remember you.
Ako,
Ano, Jemre? Ha? Mute. Kasi,
Headshot! Sorry na ba? Ano? Sino ka no? EG Sniper. Matago daw siya doon. Nakatago. May ano doon. Nakasniper sa room. Sige na, nakabango na doon. Ito. Sniper? Hindi pala ng EG Sniper. Ikaw na po katag. Ikaw ba? Ay, dito. O, plankton mo. Tapos tikon mo. Di ba, yun? Ay, 150 na po. Kuya, sinikat mo. Tukog dyan. Sino? Naman dyan. Ako ba yung pangalan? Malang ka, kaya ako. Ay, palit na ka din mo. Gusto kita may dyan. Diyan ka na po, diyan ka na. Tukog ka. Diyan ka na. Oh. Tutok mo. Ano dyan? Tapon niyang bay. Sniper ako niya. Sniper ako. Sniper na daw. Abang ka magdaray. Diyan, Bridget. No? Gawin pag-sniper. Ako na kanin ko, mga doon. Papaya ang papun ko. Ha? Ay, basta tamo. Kami naman ang maabang. Marang ko lang gusto ko na doon kung papalit. Yung parang ko, hindi ako. Wala mo dito. Udang ka? Siya kahit ganda. Ah! Tama. Yung dyan? Sigurado ako din ito din, di ba? Ang hayop na ini. Ang hayop!
$25.75. Kami na nahulog po. Wala eh. So, masisikiran.
Next one, soy. Ano na yung Magawin dito. Jack. Kaya na ako si Banglayo. Hindi mo ito nga ito. Ito mo. Dito ka na ito na sige. Wow, ano mo? Dito ka na. No. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Open sa call. Ay, masis pa naman ako. Ay, puta yan. Sa ano mo? Let's go. Kasi, ilan ka ako na ba? Hindi sinuwa. Saksak na ako. Wala sa dura ka steak. Steak yan. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Diyan ka na. Hindi mo gabi. Bobo mo. Real Ricky. Daw sa likod mo. Dala. Sa punya ikot ako. Uy, popcorn! Popcorn! Sila na mga boy. Sila. Warang kita. Olive na ko! Ibo lang! Hindi ko lang kita. Strike it, ha? Yo. From, 36. Bomba ka na. Ilan na ang Black Widow? Black Widow.
Ala, nakati ako. Ayun, hindi na pala lang. $7.50. Have a nice day. Anong oras na ito? Ikaw na 20. Mura ko na lang. Open sawan. Hindi ako putakot mo kasi ba yung Nana. tinaram muna sa kuya ko. Wala man So, yan lang. naman sa ano, sa okay? Invite na ha? Tinaram muna ako sa kuya ko. Nakapin ko na ako. Hindi ko man nakakapin. Wala na open. Tingnan lang. Hindi ako pa di malita. Kaya pa. Orange, di ba yung orange? Sa kailangan. Ah. Oh, yung natin din. Pinata ko lang. Dapat ko. Ako na. Sa bundala.
Hindi ka na rin ka ng bago ng ano. Ginagawa rin sa ano, may ganun to kung ano bago. Tagaan. Kailangan para yun. Bansik sini, bansik. Bansik. Nag-aaral sini ko. Oh, shit. Puta, parehas ka mong badge. Parehas ka mong badge niya, no? Nagiging good ba? Masyong ko ka nagbubobo.
kami natubuto, Noy. Ah, kaya nyo kami nabuto. May alas na sinumanggi. Bukas pa rin din. Kami doon hindi pinagkakawag ka na. Dala mo sa likod mo eh. Ito naman ako sa baby. Ito naman ako. Ito na ako. Bangkang. Diba? Diba na ako? Ano pa sa'yo mga ayot ka? Eh, lalo. At lugo niya eh. Ano ba?
hindi siya. Ninuturin ka ba sa normal ito yung mo. Normal ito mo. Balik-balik pa. Wala na kakamot mo. Libreng badge. Ay, ano na lang eh? Ako yan, 219 days. Libre? Labay doon? Ha? Labay doon na sila kuha. No, magkawag ko sa Puro ulit majubog-jub. Diyan ka tao. Ikaw, napadya ako. Olog na no. Hindi ka makakila. Hindi. Celebrate. Bubukal ko na tapi bubukal na kilo ko na tapi bubukal na mo. Tawo para kapag di ka. Sige malamang yan mo yung mga kumpanya wala yan ako naggagamit sa mga tangad. Kapawala ko sityo, pinunos na. Babukos na ba ko ka? Pinunos na. Wala na lamang. Popcorn!
Hindi na na. Oh, Hindi po kayo galing. ang pwede naman dito. Hindi ka daw kami. Parang hindi ka din. Ano? Tamo kayo, ano, pesta. Bibigyan yung sir. Kapira kali. Right. Basta, bumi na ba? Bumi ka na. Kali sisip-sip ka na rin. Hindi ka. Eh, walang nagtulog niya rin. Parang nagsasabi na, Martin, nilo ko, bumalik ka rin. Pero, very hard, very hard. Betul. Nahanap ako. Hindi binilaw.
Wait. Ito ako. Okay lang. $10.50. Have a nice day. $6.50. Have a nice day. Bubo, tinuro ko pa. Kada ka magsaksak sa mga pro, lapit sa $6.25. Have a nice day. Ako na kulay.
talaga dito po. Panalo. Iba naman ang Bakit? Ano?
Sino? Uy, paano Roman Rahman? Uy, di ko. Tangyan pala. Yung manapindot sa ano, kung ano, Computer 4 is still. mga nagdama kung yun ang nagdama pa sa dito. Yawa ng ispulo ko. Ako. Hindi mo siya. Ako. No? No? $2.50. Have a nice day.
tawag nila, ano, map. Para ano, yun yung aray. Update. Parang okay lang. Pilot. Pangalan. Kailangan ko na yung 220. Tema. Nakapalaw sa mga. Nakapalaw. Punta ko na muna yung isip mo. Punta ko pa lang. Ginabra ko yung gawa ng ano. Kahit mo sa napaw mo. Hindi na uso na dati. Kaya mga na pag-ibili ka. Hindi na. Wala.
kaya Sure. Pero, this one, yung, ito ko. Yan. Pero yan na aficionado, franchise niya yan, haling Germany. Puso na kahit sa Manila, sa biglang refill ba na? Nagdara ka buti. Gabos na mo rin mo. Ibo ang ilin na alisin, bako sa na doon ang ano ka, tinda. Ego na tindahan na dito sa Lao, kasi ko sa araw, ako lang ng pagpilian baga. Mga pagpili. Billionaire at bakong milyonaryo na ganun. May bakla ko kasi gusto niya na Facebook kaya ang ginito niya, nagbayad siya sa ibang bansa. So, tinapod na surrogate. Kaya yung similya, tapos ikakag sa babae. Nagmapilit sa komisay na babae. May bayan, pero yung $1 million na raw ang gada sa akin. Basta araw ka. Kaya yung nakakita niya, ano na okay, araw kaya pa rin sila pepes time. Pero ito, similya, at siya. Hindi siya nagpalaw. Lalaki magaling. May problema. Oo. Araw kayo ito. Yan, kinaan ni Joel. Yan na. Anong nagano? Hindi ko na. Mga, puro pati mga puti. Oo, puro mga puti. Mga taras yan. Pwede mas naman ng legal ang Amerika pa. Ano ba ang legal ang? Milyon ang talo pa dito siguro ang mga fee. Akin mo 2,000 pa ito. Uso na. Uso na. Ano yun? Makulang ko yan ano? Makutulog mo talaga parang. Pero hindi ko marabag sa mahal talagang yung kaya pa rin yung mga pamot na malahatan mo dito. Hindi lang makahiling ka nagipamot sa ulit. Kapamahal siya mga sa gamit ng mga artista. Ang para yung para ang problema, ano yung mahali? So, bahan mo lang. Parang mabahal kasi Display lang doon. $1.50. Have a nice day. Yung mga nag-agil, itin mo doon natin na. Alag ko yung ano na yung panglalang. Ano ka pa? Para yung first ka mo sa kulit mo. Kapalila, puso ng mga alam ko sa alam ko na kaya sa kahit report na galing lumalak ng araw kayo din. Lumagi mo naman ang araw ka o mga kabit. Kainat na daan ko niya, ay ko na gano'n binibigyan sa kope. Lagi mo na kope. Dati, yung trabaho na gasolina, ikaw ka na nag-ibig naman sa trabaho ko. Nagdarang tricycle,
Di sa dulo ng mga may draft. Kagan mo yung kita, paano mo, kimo mo rin huwag mo yung style. Kaya, kung trabaho, sige, hindi rin mga madaw gano'n. Hindi sa tabato ko, nagigilid ko mga roll ko, nagigilid ko, hindi direct at ano ba? Kinogan. Alam mo mga ako dito, sa dalawang mga so, di na pa, alam mo sa dalawang mga so resibo, sa mga ino. Doon pa, naarog man sa likod natin, yung mga resibo talaga. Hindi, kasi parang sa trabaho. Ano yung sa kailan, kasi pero, ano, meron, iyo, arog na. Ako tawagan pala sa mga na, at ito ay sa gato, nawad, pinakal talaga. Pag may papagawad ka mo, pagawad mo, mabilis tayo mo daw. Dapat talaga. Sana yung magkatabi, din mag-direct na nagalit. Ito na talaga ito, baka lumiyan, alam sa mga kitid mo. Pero nangyari talaga ito, hindi mo kagig ka. Ikaw din ang hindi ako naman ka talaga. Hindi ako naman talaga. Pati ka talaga. Isang pag mag-tower mo, isa yung tao, may kapag ka sa taga mo, ay hindi mo kapag manlulot mo. Pero kapag mo sa naging natatakot. Pero pag lalaki, ang mo kaya rin po ngayon, yung surang buto. Yung minahakot niya, yung bagang talaga. Tapos sa'yo, mas ka naman yung mali, kung paano yung sa naman. Yung mga yung pagkakausap ko yung kanta yung sa bisila. Yan, kung saan ito nagpa-apply ako ito kasi na yung mama pa na kayo na hindi sa Google. Kasi print mo, may print ka gamit mo sa opisina. Bigla ako kung saan, Manila tapos Makati. Pero dapat talaga bago kung ito ako mag-ikaw sa ang pumunta sa gayo. Yung panunga-applyan kayo ito, sa Makati mo sa Manila. Nandiyan ang mga agency kayo. Maraming ka. Natuloy sa mga nagkasiriman mo ka, naabot ko ang pinag-applyan ka niyan. Kasi yung agency talaga kayo. Yung mga salakay sa bato, nararamang mga discarte ka niyan yung natin pala niya. Ang iba nagkakalunan. Para lang natin mapalandiyan. Ang nagkakalunan pala may kapistado ang nakalunan papakbaba na ito itong natin mas marili sa liga ikaw ron kung anong pagtrabahoan ko dumaan nakaitamda dumaan sa pagtrabahoan ko siya nagtrabaho mismo sa inyo hindi ko palunod ng mga teman ano niya kasi bakante baba orang mula sampai ngalo belum misalnya ada ini untuk menang ada kemarin ya jangan habis lagi kami stadion jadi balik kan tapi yang karena rugi asal pa kapag lang talaga di makakuha salta ka duma pero kung dahil yung iba ng mga agency, ito rin eskwelahan. Hindi na pang-eskwela. Parang ano ba naman? Parang yan ito dito. Anong pangarap ng eskwela na ito? Oo. Parang hindi ko nakitong building talaga. Ako nga pa sa LTC. Pag-log mo duman, sarap katulog, di pati bayad ka po. Hindi na LTC. Parang kapag kalugaring duman, kuya, puro talaga Saudi. Ano kayo sa mga ano ba? Kasi mga ano ba hindi, yung pinakang madali talaga. Kaya ako lang nakasaraw. Dahil nga ng baya, yung talaga pahurunong ka ka ng Arab, interview ka, kaya mo tatawag hindi mag-apotong-potong. Kung kaintindihan ka mo kang Arab, yun na, pero mga ka natin kung tataw na yun.
Pag may ganun ang EDC na ito, ilipat ka naman ng EDC doon sa ito. Naman yan, makalo ka pa. Makalo ka. Hindi, pagsasawit. Diba? Plato ang Ang dami pa nga. Talaga, isip na mula. Talaga. Hindi naman masyado. Mga lang ko pag ilis, ngayon, Dubai. Kataling man doon baga, Dubai. Ano yan, Bahrain. Ang mainito na lugar. Dubai, gano'n. Mga 20 naman. Ang maganda talaga yung natrabaho sa gobyerno. Kain kami siguro na siguro bukutan na ako. Karama mo ano siya. Huwag kami sa Navy. Yung mga nagpadala naman sa atin kung ano ang gagawin ko nila mag-gira Navy. Ano agad bagaan? Kailangan. Wala ko sa military. Nakadala ka tulad ng hero tapos kumain, pero bigla. Ano kaya pag graduate ka college, kung mag-log ka sa Navy, automatic, official ka, ganyan mo. Ang sweldo, 50. Ano pag graduate ka sa exam, ipon ka lang pa rin. Ang isang baga pati online na, ay ano ito online na ba niya, na kahit ito, mga Navy ko dyan sa ligas ko, nag-forwest na, pag mag-log ka pa sa police, malag ka patrolman. Pero pag nag-log ka, graduate kang college, ipon ka sa Navy, automatic, ma-training man sa ng anong nabulang. Yeah.
siya sa prinsesi ko. Kaina! Bla. Yung dyan sa sipag dyan sa may ano. Sila na mabuhay. Ako. Tulungan yung mga dito sa kaso. Ano lang? Bilang! Ito sa inyong live ha? Ay, bobo! Ay, bobo! Nagag ba ako? Ano na yun? Nakasita. Nakasita. Ito na. Ano ka lang ba? Wow. Sa yung sabi na? May gamit dito. Akin na ito. Sabi,
tadyak. Awan din ang ano. Luma. Then, wala. Oh! Okay naman ka na rin. Ah! Ano? Yan, makakatagal. Okay. Lang. Di ka man maka-ano, di ka maka-shot. Lang, pulok-pulok. Di man naman. Ha? Hindi na, sinunod naman isa. Lagi na. Ah! Madala. Galing ka. Sabay mo mamahusay. Ayik ka sana. Wala dito. Ito dito. Oh, my God. Wayo. Madala. Ano? Madara. Roblox. Ay, may Facebook na may YouTube pa. Sino mo yung $14.50. Have a nice day.
Sinusunod. Wala ka dyan? Airpods ka. Ha? Airpods! Sa'yo. Search mo niya sa Google. Ano? Yun mo. Search mo ka rin dyan o. Bakbo ka. Teka, nani ba? Pero, murang perfect. Ha? Murang perfect. Kahit kamay. Ikaw, itong spinning. Ano di ba sa buta? Firefox. Ha? Firefox. Ano mabadil ka ba dito? Fox. Ay, mag-click. Lolo. Lolo. Firefox. Ano mabadil ka sa Fox tapos? Galat ka. Yun o, Firefox o installer. Yun na ba o? Yun o. Di mo na ikita. Pino mo. Tapos, yun na, galat ka mo. Yan o, hindi. Ito, wala ba din yung pang? Ito? Wala ba din dito? Hindi ako.
Awit ako rin inayaga po din eh. Kaya nga sa tundo. Ayaman. Kulingin na yun. Serang sinila. Kita kayo ba daw? Dapat din nakita na galing sa mga puta. Masakta na sa mga. Oh? Yung uli na. Puto. Yung mauli naman. Tapos nanggal ka lang daw ng pinagkakakutan. Ano? Puto ka kalim mo ko. Nisisigil ka lang ako. Nandito pa po na yung tiko. Puto nga. Wala, gusto ko partido. Target lang! Ketchup! Ano? DB? Huwag ka nang nala.
Alam mo, hindi ko malalaman. Malalaman ang kali. Jai! Jai! Ay, putang maglaguan. Di puta ka lang. Di mapasalita. Isip. Ang maning Wala yung ano mo. Isip ka lang. Nakabuan. Di ba kumanda? Ano napasok yung Roblox? Pati mo lang ang ito. May lugar ito. Ina ako na ito. Ikaw, Pipeto. Ayaw mo. Ano man ba ito? Password guard din yan, no? Ha? Password guard din yan. Thank you. Password guard din yan dyan. Love you. Yung pera ko. Ikaw. Nawala ko ka. I Gilan sila. Wala ka ba yan? Gama. Gama. Hold on. Hold on. Sarang sumunod dito, dito. Unyo. Ito ako nung nakita dito. I love Mama? Oh! Sakto yung sakto. Yan ang patakta daw. Oo. Ay, may stop! Target lock. Ang bislakan doon. Ano kang pag? Like, ginawa na daw doon sa ugadang pagod. Ano, ano? So, parang kasi ito. Hello! Pero! Wiki Fox, ayun lang, nahilig ko na doon sa QRN. Nahilig ko na yun. Nahilig ko na doon sa you know. Di mo pistado? Iyon ang nahilig ko pa sa kada filing ni baga. I-search ko din sa Wiki Fox. Sa problem ko sige ginawa sa TikTok ko. Ano to ngayon? Sige mo. Search ko to man sa QRN. Ay, ito pala. Kumakain dito nito. Makulo ng picture ito. Ito ka makailig silon. Uy! Sa din kasi siyempre meeting ko nakasautak ko. Palagi. Sorong yung selfie. Ano ang lift ka? Ito, huli ka to. Ano ka? Ano ka selfie ka? Huli ka to. Sino na lang dito tao? Una naman dapat. Ay, gano'n. Nakuha ka Yan, makrukuhan. so Uy! Dili pa siya naman maril! Damn! Damn! Dili pa... Damn! layo. Wow!
Sige, dad. Parang ayaw ko. Kaya parang balik mo sa kasi hindi ka na vlog. At least mo na ako. Ano tong 30 balik minutes mo mo sa nang ano ba? Ako na to. Sinilaw. Uminay ka o kapal. So, bayan mo na ako. Parang, Iba, sabi sabi yung ko. ako namin sa pagkaran, di ba din sa ko. Sabi. Yung sila na lang. Oh, hindi mo ko magkot. Hindi, binayot ka, te. Talaga. Diyan ka sa nasal, te. Yan mo si Paul, magdigdig. Bukas ka na sa araw, iyak. Nagkasi sila ako. Anak ka mo. Sige, Liz. Agak ko mo. Sige, Liz. Mag-itas. Sige, Liz. Paul, ba't kasi ka daw? Ay, ako ba di po? Ang kawan din sa kabay. Kaya nga na ako. Daddy! Yes! Kaya nga na ako nag-tutor sa inyo. Punta na wala si Dragon. Nag-tutor Punta mo ko sa inyo. kaya. Ako nag-tutor na ni Senda. Ako nag-tutor. Sabi mo, kapini. Sabi mo, kapini. Ano ito? Ano ito? Ako makarin na makarin. Yama! Makarin na makarin na. Makarin na. Sabi mo, kapini. Pucha, makaburi. Kibuha na. Ano? Oo, tama ni Say! Bakot pa nga ni, do you Bilangan! think of this na? Apa? Oh. Ano yan? Ano? Pag-iwan ng gatusok. Tupad ng katusok. Okay, din ito. Limon. Pinday. Adoda. Pwede mo na no. Tapos may lubong. Ay, ho! Kung bumano. Pela, oy! Oh! Ay, ho! Yung utak mo. Hindi mo pa na ubiyaran. Yung mo kayo limon. Uy, anak ko na pala sa jeep na. Paisog ko na pala na. Dakol na kadakol. Wala pa rin kayo na. May sugo na pala sa jeep na. Yan ang doktor. Wala na. Mga panahon ko sa jeep na. Oo. Anak ko, nalabag ko sa limon. Ayaw! Utang, ina mo. Karat, dakol na. Wala. Ano, sige. Oh. Wow. Hay ho! Ako ay ako. Hay ho! Alam ko ay ang minion to.
Malino, Buwa nga yun, no? Malaki. malino kayo. Yo! Yo, yo, yo! Hi, check, hi, check. Ah! Hi, check. I don't care. Pagpasok na to, okay ako. Inawasan ko si. Wala sa masarapan. Tapos biglang siya. Namamayan, nakuyan. Ako yung tinatalaman, ginagawa ko niya. Mga gusto din na nagawin. Di ako pangaway, kaya wag niyo sa away. Ano ka mo gagawin? Kung kami labas sila, sa pangalan ko yan, hindi ba ako sa'yo rumesa? Sabi na kaibigan. Kaganay buwan, Jaden. Aling sa kingdom, Jelento. Ang aking botong magatuloy. Kung may chenilong. Unang kawat is itang ina ko. Ang mga dancer nito, utang ina ko. Mga dancer ko. Lagod gusto mo. Lala ko, bata ko na kayo, Sir Ben. Lala. Dito mo ako daw. Mga dancer ko. Hello. Teneng, teng, teng, it's still di kita. I don't care. Okay, kato. Shit, Sabra! Apa dulu? Yung... Akan mo kailangan nadaanan mo lang yan, huwag mong tapayan. Sakto, sakit ang ulo. Ang mga talentadong tao, pero bago. Huwag ka nung masyado. Savior, shall be okay. Parang sa... Ano tawag na nag-aaral lang kay Tupi yung... Sa Narayaw. Ayun, dakulo na. Susunod ninyo. Ano ba? One sunrise.